O, so makita. 25, 50. Ma'am, ano po ba yan? 25 yan? Ah, ganyan? Okay, kasi... Okay, sige. Hindi ko makita pa. Pares kasi naman eh. Isang lapat lang kasi kaya hindi ko makita yung... Okay, ready? 75! 25! Okay na, thank you so much po. Ayan. Trial. 25, 25, 50, 75, piso, 75, 25, 50. Oh, ganon. Ganon lang. Siyempre, yung magkamali, out na. Okay? Asa na si Book? Ayan, okay, so, ayan, naintindihan niyo na po yung ating mechanics sa ating first game. Okay, so, sasabayan namin kayo ni Miss Joy para malinaw. Miss Joy, para hindi sila maligaw. Ha? Okay, sino mag-gather sa atin? Ikaw naman. Pwede na, titigan na natin sila. Ah, sige, okay. Ikaw na muna. Mag-gather ko si Kwento or ano? Sige, okay, sige. Ready? Ready na po tayo, ha? Okay, first game natin, ito. Pag nagkamali, tanggal na? Yeah, tanggal Magbabawasan agad. sila? Mababawasan. Hanggang sa maiwan. Isa na pa mananalo rito? Isang girl? Sige, isang girl, isang boy. Okay, sige. Ready na po tayo. Paalala ko lang po, 1,000 po ang pwedeng mapanalunan. Kung sino po mananalo sa inyo, you will receive a cash prize worth 1,000. Sa hindi naman po mananalo, ay tatanggap ng 2,000 pesos. Kaya galing na po natin, ha? Okay, ready na po tayo. 2,000 palakpak. Okay, ready na po tayo. Okay, ready? 1, 2, 3, piso! 50! 75! 25! Nasusundan ba? Okay, so ang galing pala pa yung mga sarili ninyo. Teka lang, parang may naririnig ang tumutunog dito. Ano po? Sa inyo po yan? Parang may gumagalaw. Alalay lang po pag hindi mo sa atin ano para di mo pwersa. Okay, ready? 1, 2, 3, 25! 50! 75! Piso! 75! Oh, okay. Ano pong nangyari sa inyo? So makita ang balakang mo. Thank you so much. Wow, pero kung muntik ka na, buti na ituhog mo agad, ha? Talagang mafilisiba. Medyo na lang kailangan siguro kaya na ituhog agad. Alam mo, gumula na sa biglang naihug pa na gano'n, no? Talaga na-impasa ka. Okay, ready? 1, 2, 3, piso! 25! 50! Ma'am, ano po ba yan? 25 yan? Ah, ganyan? Okay, kasi... Okay, sige. Hindi ko makita pa. Pares kasi naman eh. Isang lapat lang kasi kaya hindi ko makita yung... Okay, ready? 75! 25! Okay na, thank you so much po. Salamat po. Hindi kasi may lumagitik doon eh. Parang hindi na rin kinaya. Okay, tatlo na lang. Ma'am, nakaready pa kayo, ha? Matibay ng voice, ha? Ano to? Hindi ka katalungin to. Okay, Miss Joy, ikaw naman ang kumana. Ako naman ang tititig sa Okay, kanya. sige. Ready? 1, 2, 3, go! 25, 50, 25, piso, 50, 50, Sir? Sir, basta ka ba talaga? Kanina nandito ka. Yeah. Ba't parang lumis ka na gano'n? Thank you so much, sir. Out ka na ha. Ayan, medyo may tayo ngayon ha. Nahuli ko siya eh. Nakaganon na, biglang inikot pa na gano'n. Okay, ready? Miss Joy! 25, 50, 50, 25, 50, piso, 50, 25, 75, piso, 25, Alright! Sir, piso po pinagkita. Thank you so much po. Okay, so tatlo na lang yung girls natin. Ano ba? Talaga ha? Medyo nadadaya ako dito sa ilog, di ko makita yung mga boys eh. Kaya nagtatago ako rito para makita sila. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Piso, 25, 50, 50, piso, 75, piso, 50, 50, piso, Wait. Sir, hindi ka na gumagalaw, sir. Parang kumaayong ka na sa naririnig mo. Thank you so much po. Parang na-stuck ako, gumagalaw na. Alam mo yung battery na wala na?
na, palooban na, ganun na siya. Okay, thank you so much. So, dalawa na lang. Okay, ready? Matibay, ikaw naman, sir? Napagod ko. Oo eh. Sige, dito ka na, Mr. Nakakaya sa'yo, ako yung babayaran dito, ikaw yung namamalat. Hindi, happy tayo ngayon. Ay! Morning, thank you so much, Sir Alan. Thank you pa. Okay, ready? 1, 2, 3. Bechinko. 75. Piso. Piso 75. Piso 75. Oh! Tama naman, 75. Umabot. Okay. Piso. Bechinko. Bechinko. 75. Bechinko. 75. Piso. Piso. 75. Ano ba sunod sa 75? 50. 50. Piso! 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 25! 75! 75! 25! Piso! Oh! Magaling talaga to. May buto po kayo? Kasi pag wala sa 75, ikat na kagad sa 25. Ang galing ba? Okay, sige. Isa pa, isa pa, isa pa. Ibahin kaya natin. Okay, sige. Ikaw, sige. Pepe Parade. Wow, sige. Nagbago isip niyo. Oo, kasi matagaling eh, tatagal tayo. Oo, sabi niya, ano ba yan? Master ko tong laro na to. Ano ba yan? Pinaghandaan ni Ma'am to eh. Pinaghirapan. Oo, Kasi kaya last pag wala pa rin natanggal. Okay, sige. Okay. Ready? Ma'am Joy, ikaw na. Okay, Ready, 1, go. 2, 3, go. Piso, bechinko, 50, bechinko, 50, piso, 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 75, 75, 50, 50, bechinko, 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 50, 50, piso. Oh, magaling, di ba? Pepe Parade na lang. Palakpakan niyo naman sila. Ang gagaling. Well, anyway, so next game tayo dahil hindi po natapos yung laro natin sa unang laro na ito dahil lahat kayo magagaling. Pero kung lagi nyo ginagawa sa bahay ito, let's proceed to our next game. Natawag naman dito, I Have Parade. So dito po tayo sa harapan. Sige po. Dahil dalawa yung boys sa gitna po kayo. O ano na, alternate na lang natin. Okay, sige po. Para Okay. So ma'am, atas po na konti rito. February tayo, sir, dito ka po sa gitna. Ma'am, dulong po kayo. Ayan, okay. February tayo, mananalo dito ay mag-uwi ng 1,000 pesos. Ang hindi naman ay tatanggap ng 200 pesos. Okay, ready? Hep-hep muna, hep-hep. Ma'am, pag-hep-hep, pababa. Ha? Yung huri dapat mataas na mataas, ma'am. Pwede ito. Ayan. Pakibaba lang po yung spotlight para hindi makita masyado tayo. Pakidim lang po, pakidim. Okay lang yan. Okay, ready? Ready tayo ha? Hep, hep! Hep, hep! Then, hooray! Taas mo kilig. Yeah! Taas mo ba? Yeah! Agad ganda. Okay, ready tayo ha? Okay, ready? Hep, hep, hooray! Ready? 1, 2, 3, go! Hep! Sisigaw ka na malakas ha? Kailangan malakas po ha? Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hep, hep! Hooray! Hep! Hooray! Hep! Ganun lang kasi. Parang master mo pa rin ito, mama. Baka hindi ka pa rin matalo dito. Kung tayo matapos nito, kakain pa tayo nito after nito. Okay, ready ha? Okay, si Miss Joy sa kabila naman. Sa kabila, try natin si ma'am. Okay. Hep-hep! Hooray! Hep-hep! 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 Hooray! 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 Uulitin niya sa hep-hep. Teka, halimbawa. Hindi pwede mag-hooray na mag-hooray. Hooray! Oo. Okay. Oo, ayun mo. Tanggal na dapat yun, ma'am eh. Kumare mo yata, kaya di mo tinanggal. Sige, pagpilin natin. Okay, sige. Ready? 1, 2, 3, go! Hep-hep! Ah! Thank you po. Nalito ka kagad siya. Salamat po. Congratulations po, Sir Derek Puso. Okay, next naman natin. Here we go. Hep, hep, hooray. 1, 2, 3, go. Hep-hep! Hooray! Hep-hep! Hooray! Ang alayo mo. Ayan na, di ba yung girls? Gusto yung lalaki, oh. Okay. Sige, pag may natanggal na isa, panalo na yung dalawa. Dalawa na. Ayun. Okay. Nakita niyo yung 2,000? Yes. Para doon yan sa matatalo. Tapos yung sa winner para sa inyo. Alisin mo yung dalawa, hati na lang tayo dito sa isa. May nagbibideo kasi. Ay, Ba yan? Wala lang eh. Ready po? 1, 2, 3, go! Hep-hep! Hooray! Social naman. Hooray! Ay, di na-irita? Hindi nagagalit. Ay, di talaga Maganda yung boses nagagalit. mo. Dapat pagka mo sa braso. Ang pisikalan pala, wala nang bunganga pisikalan. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hep-hep! Hooray! Hep-hep! Hooray! Hep-hep! Napakadali na, lito ka pa. Thank you so much. And now, the winner eh! Walang iba. Uy, talaga sila pa rin na nag-win, no?
Grabe naman po. Ma'am, ano po gusto? Section mo na po. Ma'am, ano po May gusto message ba sabihin? kayo? Ano po gusto sabihin kay po nanalo All sa I can say is thank you very much. Malaki pangangailangan ko. Oo nga eh. Ipag-taxi na tayo! May pantaksi na daw kayo. Kate, ma'am, ano naman po gusto sabihin? Ma'am, ano po gusto sabihin? Thank you po. May pang-taxi na daw kami. Panalo na siya, parang di pa rin siya masaya. Boses. Hindi tahimik lang talaga siya. Thank you po. Well, anyway, congratulations ating winner sa ating first game. And now, anong ginagawa natin sa buhay? Nung nasa loob tayo ng bahay, bawal lumabas, di ba? Bawal lumabas. Anong ginagawa mo sa loob ng bahay? Sige po. I like watching Tony. What kind of movie ang pinapanood mo? Schwarzenegger. Wow. Bakit si Arnold ang paborito mo? Tingin ka sa kanila. I like Nacho Man. Wow, Nacho. Actually, mga sa kanan po, gano'n yung kamay mo. Yan, okay. Pagbilang ko tatlo, tataas po. Okay, ready? 1, 2, 3, action! Macho! Yeah! Sa kabila, sa kabila! Yeah! Sabay, dalawang kamay. 1, 2, 3, sabay! Yeah! Nakakahiya! Yung review. Okay, so ano sasabihin mo para sa amin? Teka lang, ano sasabihin mo sa amin? Anong paborito mong pagkain nga pala sa almusal? Ano kinakain mo? Sige, harap ka sa kanila. I like hotdog. Sa tanghalian, ano kinakain mo? Hotdog ta rin. Sa dinner, kinakain mo? Siyempre, hotdog ta rin. Hotdog, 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 hotdog. Hey! Hoy, gano'n ka lang. Hoy, yan. Yeah! Gano'n, tingin sa kanila. Yeah! Jumbo hotdog. Yeah, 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 yeah. Kabila. Ayoko niyan. Ano gusto mo? Yung taro-taro G. Taro-taro G. Sige. Taro-taro G. DJ, play na natin. Taro-taro G. Here we go. Ano pa kanina naman po si sir? Sir, galaw na sir. Galaw. Bumalik ka. Yan. Gagalaw ako? Oo. Galaw. Ganito. Okay, ready? 1, 2, 3, 4. G. Nakakahiya kasi. Anong punta? Taro-taro G. Nakakahiya kasi. Kung alam ko na, sana di na napunta. Alright, thank you so much for naman natin si sir. Any last message po para kay Sir Alan, kay Ma'am Maribel, kay Ma'am Marlene na gusto ko sabihin sa kanila. Turo mo sila lahat. Turo mo. Ma'am, Maribel, Ma'am Marlene, Sir Alan, hindi ko nakakalimutan ko. Sa 10 taon, dahil lang nasira reputasyon ako. At dahil sa nangyaring ito, 10 years akong naglingkod. Salamat po. Picture tayo, Sir Alan, Ma'am Arlene, Ma'am Maribel, picture pa na po